Dahil makakausap mo sa US of America. Yeah. Ano? Maya-maya, abangan po natin. Para at napaunlakan tayo dahil bukas ay National Assembly na Ng PDP. PDP laban na pinatawag ng Vice Chairman o ni Chairman, ano ba? Tusi. Vice President Vice, oo. at ni Vice. President. Yun na nga eh. Oo. So, kailangan na malaman natin syempre yung reaksyon ng Nung kanilang kabilang faction. presidente. Acting president pala Acting siya. president, oo. Dahil baka bukas, baka huling araw na kanya ng acting president. Naku, tignan natin kung ano ang masusunod na kabanata, no? Antabay po lahat ng miyembro ng PDP Laban. Makakausap po natin ang inyong acting president mula po sa USA. Yes, si Senator Manny Pacquiao. Inaayos lang natin yung ating komunikasyon dahil doon pala, alas 6 po ng hapon. Alas 6 ng gabi. Ay, gabi. Hapon. At, Maganda nga marinawan tayo. Tatapos lang yata ng jogging. Actually, galing siya sa training. Wild Card Gym. Siya ay nag-ensayo, syempre, di ba, sa laban niya. Coach Roach. Ano na lang mahigit isang buwan. No? Ang Konti kalaban na lang. niya ay si? Spence. Talaga diba? ba? Siya nga. Suspense. Suspense. Pati yung mga kaso. Suspense. Suspense din. Suspense ba? So ayan hanggang alas 10 tayo magkakausap, magkakaniig mga igan. At ayan umiikot-ikot na sabi ni Mike Hanopol. Dahil makikita mo, umiikot-ikot na silang lahat. Mga kunyari, ayaw tumakbo, hindi tatakbo, pinag-iisipan, pero umiikot-ikot na. Parang alam mo, meron ng, parang alam mo may decision na, pero ayaw lang sabihin pa. Pero nakikita mo nang umiikot. At may dala ng bakuna, ha? At eto, sa mga probinsya po ngayon, kanya-kanya na rin pong mga poster, tarpaulin, nagkalat na. Kung sino yung magkakatandem na wala pa namang pinal. Di ba? Siyempre, ayon sa COMELEC, hindi naman daw po electioneering yun kasi wala naman nakalagay na iboto o hindi pa naman panahon ng kampanya. Pero parang obvious naman, no? Ganyan, kita nyo, paano nyo pagkakatiwalaan ng mga politikong pinaiikot ang batas? Yes. Pilit na iniiwas yung sarili sa pananagutan, gayong talaga naman napaka immoral naman, no? Na nasa gitna tayo ng pandemic, nanliligaw ng boto nyo. Kayo ba'y nabigyan na ng ayuda? Ayon. Minsan kailangan mong itaktak para maisip-isip natin, 'di ba, kung sinong nararapat na maglilingkod sa atin sa susunod na eleksyon. Lalo na't ngayong susunod na administrasyon ang kakaharapin niyan, pandemic pa rin, COVID-19 pa rin. Siyempre, ang issue pa rin ng West Philippine Sea. Dahil yan na isa sa pinakamatinding foreign policy natin. At kaakibat niyan, sino ang pipiliin niyang bagong Foreign Affairs Secretary? Di ba? Oo nga. O kaya magiging kalihim ng DND o AFP Chief of Staff. Ayan. Gusto kong maisip na... Ano na namang pangako yan? Gusto ko sanang maisip na mas magiging maganda ang eleksyon 2022. Pero Sana. paano nga ba natin to gagawin? Kung Hindi, ngayon ito pa lang, nga daming kaguluhan. Kung may pandemic at bawal na yung nakikita ng COMELEC, yung kampanyang kamay-kamay, beso-beso, mga ganyan, o kaya sayaw-sayaw, ang magiging plataforma natin sa election 2022, social media. At pagdating sa social media, alam nyo naman, fake news, at yung siraan, at yung nakabuo na ng troll farm base. Correct. Nakakalamang yun na magpakalat ng maling istorya ng makakalaban nung kanilang napipiling kandidato. Alam mo, ako, sa totoo lang, talagang personal ko ito na opinion, 'di ba? Sa lahat-lahat ng mga panahon, 'di ba, na nagkakaroon nga, sabi nga ng kampanya, talagang merong expected na siraan. Pero kasi, alam mo, iba ang klase na mga paninira ngayon below the belt, nakakawalan talaga ng dignidad. At ito nagiging myth siya. Diba, para tayo as a nation ay magkawatak-watak. Yun ang Doon gusto ako natatakot. Divide and rule. Sabi nga, yan ang pinaka-effective way para At ngayon, daw manalo. Ang turuan, sino ba nag-umpisa ng troll farm? Kanya-kanya ng turo para kahit paano mapanatili nila yung kanilang pangingibabaw sa paggamit po ng social media. Ayan.
Okay, alas 9:12 na po ang oras natin. Teka, magpapaano muna tayo? Magbibigay muna tayo ng ilang mga sponsor natin dito habang hinihintay natin yung komunikasyon natin dito kay Senador Manny Pacquiao. Okay, nasa linya na po Senador Manny Pacquiao, Acting President PDP Laban. Senador Pacquiao, good morning. Si Connie, kasama natin. Si Igan po ito, morning. Good At, morning. good evening ba dyan? Oh, good evening dyan sa Hello, good morning Igan and Connie. Thank you for this interview. Oo. Hingan lang namin kay reaction. Bukas ay tuloy ang National Assembly. Sinusuporta ni Pangulong Duterte itong Vice Chairman ng PDP Laban, si Energy Secretary Alfonso Cusi. National Assembly ang tawag sa mga miyembro na dadalo bukas. Anong panawagan mo o anong mensahe mo sa mga miyembro ng PDP Laban? Ikaw, siyempre, nandiyan ka, hindi ka na makakadalo. Hindi namin nare-recognize yan dahil walang proper coordination especially sa akin at sa mga members ng National Council. At katulad ng sinabi ko, may papatawag akong National Assembly ngayong September pagbalik ko. At yun yung official dahil nagkipag-coordinate tayo sa lahat ng mga members ng PDP all over the world, all over the Philippines. Pero ang sinasabi ko kasi na ang PDP kasi hindi lang ito iilang membro kundi mas marami sa grassroots area. Kailangan na natin consultation sa kanila, yung mga officers natin from grassroots. Kahit na sabihin nila na tricycle driver o jeepney driver yon, yan ang PDP. Yan ang PDP. Nabuo itong PDP because of them. Yung mga members natin sa grassroots area. Opo. So, halimbawa, driver, tricycle driver, yan yung PDP. Hindi itong ang PDP hindi ito sa partido ng mga mayaman o may mga power na politiko, kundi ang karamihan dito yung mga mamamayan. Okay. Pero Senator, how do you feel? Kasi mismo ho ang Pangulo ay kumbaga talagang nakikita naman ho natin sa kanyang mga pahayag recently na talagang kinikilala niya po itong sinasabing meeting bukas. Ano po ang reaksyon niyo dyan? With respect to the founder of the party, which is the Pimentel family, nag-announce naman nagsabi na kung gusto nilang biakin yung partido, wag. Lumipat na lang sila magbuo sila ng ibang partido. Wag lang yung sa PDP kasi itong PDP kasi hindi lang isang nagdedesisyon kundi pati yung mga membro sa mababang posisyon, katulad sinabi yung mga grassroots, ay kailangan din silang i-konsulta. Kailangan consultation kasi yung sinasabi nila na isang jeepney lang ang member ng partido, mali po yun. Ang membro ng PDP po, mahigit 100,000. Yan po, may data po tayo dyan. At in fact, maraming signatures na nakuha natin na galing sa kanila na sila mismo nag-initiate para magbigay ng suporta sa akin as a president of the party. Kasi ang pinaglalaban ko ay kapakanan na hindi lamang sa isang tao o dalawang tao, tatlong tao na may mga kapangyarihan kundi kapakanan ng bawat membro ng partido, maliit man o malaki. Kung matutuloy at hindi na nga mapipigilan yung National Assembly ng PDP Laban Cusi Faction bukas, ano na ho ang susunod yung hakbang bilang acting president? Kasi ang isang napipintong magiging desisyon bukas ay patalsikin ka bilang acting president or ikaw ba ay kasi magiging show of force po ito. At inaasahan, syempre lahat po yan sisip-sip kay Pangulong Duterte, magpupuntaan ho lahat yan. Pag nakitang mas mayorya ang nagpunta, malulusaw na ho yung inyong parang control ng leadership dyan sa partido, Senador. Alam mo, they don't have the exact data. I have the data of the PDP Laban. Lahat, kumpleto kami doon sa active o non-active. In fact, we have the support. Mayroon na kaming signatures na nakuha, binigay sa atin mga membro ng partido at least 15,000 signatures. May mga pangalan at saka number na anytime pwede sila i-confirma kung nagpirma ba sila o hindi. Lahat yan, mayroon silang confirmation at itong mga membro na ito ay active. They can vote, no? Yung iba naman diyang
ina-announce ni Cosi kung ano dyan. Hindi, yung iba hindi active yan, hindi pwedeng bumoto according to the constitution ng partido. Okay, kung a-attend yung nasa data nyo ay active member sa National Assembly bukas, meron ba kayong parusa o sanction na ipapataw po sa mga yon? Definitely nga na kailangan masunod yung Yung party rules. constitution ng partido, Constitution. yung rules ng partido o constitution ng partido, at saka kailangan yung ideolohiya ng partido masunod. Ano hong parusa? Expulsion ba? Mayroon kasi iba yung pasuruan, pwedeng suspension or expel sa partido. Yan yung ano. And I already giving statement doon sa kay Cosi, Matibag, and Astra, Naik. In-expel ko na yan sila sa partido kasi Pero hindi daw nila sumulat ako kinikilala. Hindi nila kinikilala daw. Kompleto ako sa mga papers, yung legality, nandoon lahat, nakasubmit yun sa COMELEC. Kompleto yun lahat, sumulat ako sa National Council, and majority ng National Council, binibigyan ako ng power. Nandoon, kompleto ng sulat, binibigyan ako ng power to discipline them. Okay. And based on the investigation of the National Council, ground sila for tanggalin. I-expel sila ng partido, and then nag-release tayo na sila tinatanggal na natin, kailang irespeto nila. Wala ho bang last-ditch effort na mag-usap kayo ni Pangulo bilang chairman naman ng partido na maiwasan itong pagkakawatak-watak ng PDP laban dahil baka matanggalan daw po kayo ng lisensya ng Commission on Election? Hindi po, kasi ako, matagal naman na ako nag-schedule sa chairman natin sa partido, pero hindi tayo nabigyan pagkakataon. At ano magagawa natin? Baka busy lang din yung chairman. So, mahirap yung gumagalaw yung vice chairman, nagbubuo ng na without coordination with the president. Okay. Malinaw sa bylaws and constitution ng partido na all National Assembly meeting must be coordinated to the president of the party. Na ikaw Pero yun. gaano ka bigat sa inyo kasi mismo ho ang Pangulo, parang talagang nagbigay na ng pahayag na kinikilala nila itong bukas na magiging National Tinatawag, Assembly. oo. Oo. Ang kumikilala na naman dyan, yung may yung grupo nila Cosi, no? Nagpapatawag ng ganyan, pero if we ask the reality about the members of the PDP, yung mga active members natin from grassroots, I have their support. Like I said nga, kami lang yung mag-atin sa kanilang assembly, patulad nung sa Cebu nilang inorganize ni Cosi na 100 mahigit. I have 15,000 members, active members of the PDP Sa na Cebu. nagpirma, ng support sa akin, na nagsuportahan nila ako. So, paano mo ikumpara yung 15,000 signatures, support of the members, to compare to 100 mahigit lang? Okay. Senador, gusto kong malaman, paano ito nakakaapekto sa paghahanda mo sa Yun na susunod nga, mong oo. laban? Para sa akin, mentally natotorture Training ako. din ito, Politika oo. to eh. Diyan ba, pag nag-training ka, shut off muna, walang magbabalita sa'yo tungkol sa nangyayari sa PDP laban, at yung training, doon ka nakapokus, hindi ka ba naapektuhan kahit papano? Nakapokus naman ako dito. I'm sure that's the one to do. Trying to distract me, trying to distract my focus in the fight. For the fight, para ma-distract ako, matalo ako. I know, kahit na hindi naman tayo natutulog kahapon, pinanganak kahapon lang, o hindi naman tayo natutulog sa pansitan. Kumbaga, siyempre, nag-expect yan sila na sana matalo si Manny Pacquiao. Pero I always believe that God is good all the time. Hindi naman ako nandito dahil sa kanila. Pero nandito ako dahil sa Panginoon at suporta ng sambayan ng Pilipino. Pero Yung mga mahirap. bilang Pilipino, ganun ba yung nasa isip nila? Matalo ka? Bilang kapwa Pilipino?
kahit magkaaway sa politika. Politika Parang iba yung tinatahak mong larangan ngayon eh. Alam mo, sa totoo lang, hindi na ako mag-quote ng ano, pero siyempre, may mga ano tayo. Na, Hayaan na lang. na gusto nilang matalo ka at maapektuhan yung plano mo sa eleksyon, ganon. Parang gawin na kung ano, para magmukha akong tanga. Lahat naman ng issue na yan, actually nga, napapanood ko dito yung mga atake sa akin, paninira sa akin. Nagtaka nga ako Igan at Kuni. Nagtaka ako, grabing atake nila sa akin, grabing paninira nila sa akin. Wala naman akong sinasabi. Hindi naman ako, kumbaga sa totoo lang, hindi naman ako nagnakaw, hindi naman ako nangloko ng tao, hindi naman ako nang argabyado, hindi naman ako, sinusunod ko lang yung nasa puso ko na kailangan ko ipaglaban kung ano yung commitment ko sa sambayan ng Pilipino, ipaglaban ang mga mahirap na tao. Yun lang yung nasa puso ko. Kasalanan ko ba yun? Kasalanan ko ba na tumayo ako sa katotohanan? Tumayo ako na ipaglaban ang tao? Hindi. Kasalanan ko ba yun na ayaw ko makipag-compromise? Diba? Hindi ko kasalanan yung ayaw ko makipag-compromise. Gusto ko magserbisyo ng tama at lalong-lalo na makita ang pangarap ko sa makita ang mga kawatan yan sa gobyerno na sa kulungan lahat. That's the only way magkaroon tayo ng economic growth and development. Total, nabanggit mo na yung paninira. Tama ba yung punch drunk? Oo. Alam mo, hindi man ako sa nagyayabang pero ayaw ko na lang pero magkipag-contest na siguro ako ng memorization kung punch drunk ako. Memorization. Kanino yun? Pero ayaw ko na lang mag-abot sa ganyan dahil masyadong sa totoo lang Igan ito Connie, no? Iniisip ko Igan ba naawa ako sa sambayan ng Pilipino kasi kung ako na senador, inilik ng tao, ako na Manny Pacquiao, kaya nilang ganyanin, ano pa kaya ang mga maliliit na tao, ano pa kaya yung mga isang kahig, isang tuka, yung mga mahihirap na tao, paano nila paglalaruan yun? Kung ako nga, ginatano nila, kaya nilang ganyanin, ano pa kaya yung mga maliliit tao, kaya nilang lukuhin? Alam mo, ito na yung time. Ito yung time na sinisigaw ko sa sambayan ng Pilipino na ipaglaban ko kayo. Yung pamilya mo, Senator. Ito na yung time para magkaroon ng boses, tunay na boses ang mga mahirap na tao at sambayan ng Pilipino. Okay. This is the right time. I will not compromise anybody. Kaya nga marami akong nakalaban, marami akong nasagasaan Marami akong nakaaway dahil nagdesisyon ako na kung yan ang target ko, kung yan ano mang plano ko, gusto ko malinis, gusto ko ayaw ko mag-compromise, gusto mo ipaglaban ang sambayan ng Pilipino. That's the only way na magkaroon tayo ng kaginhawaan. Senator, kamustahin ko na rin kasi nararamdaman sa boses mo na talagang nasasaktan ka doon sa mga pahayag na naririnig. Kamusta ang pamilya mo? How are they taking this? Lalo na ngayon, may labang ka, tapos may politika pa. Ano ho ang kanilang reaksyon dito? Okay naman, good thing na we have God, we have Jesus giving us wisdom, knowledge, and understanding. We are not affected of those criticism, lahat, mga paninira nila. But sabi nga ng Romans 12 verse 19, it is mine to avenge, I will repay, says the Lord. So, hindi natutulog ang ating Panginoon. Sige, yung sa sports na lang. Hindi, may pahabol lang, Senador, yung Senate media. Okay. Paano daw kapag nag-attend si Duterte sa meeting bukas ng PDP laban na pinatawag ni Cusi, bati sa konstitusyon ninyo, tatanggalin nyo ba si Presidente bilang miyembro ng PDP laban? Kung ano yung mapagdesisyonan ng National Majority ng National Council, lahat ng mga members, majority ng members ng PDP din, yun ang boses ng PDP. Yun ang boses ng PDP. Kung may ground lahat ng members, kahit ako presidente, kung may ground na pwede akong tanggalin. Walang that's the only way. We don't need to compromise. Okay. Sabi ko nga, pati ako, hindi porket presidente ako, hindi ka tanggalin. Kung may ginawa akong masama na paglabag sa Constitution and bylaws ng partido din, tanggalin ako.
Sir, Walang problema. opo. Ito, yung... Pero kung tatanggalin ako na para lang sa mga business interest, mga self-interest lang ng iba yan, I have the majority support of the members of PDP National. Mhm. May hawak ba daw kayong ebidensya dun sa mga akusasyon ninyo, no? Particular na dun yung sa SAP? sa SAP, nagsampa na siya ng Alam mo, resolution. Yes. Oo. Oo. Alam mo, natatawa lang ako. Sige, sabi nila, watusi. Sa totoo lang, sabi nila, natatawa nga ako, watusi. Sige. Pagdating ko dyan, ha, Mhm. watusi pala, ipapalabas ko video, audio recording. Basta kung papayag lang na maipalabas pati audio recording. Pag sinasabi ng watusi, sige. Watusi, sabi ko nga, hindi ako nakikipag-away sa Pangulo. Hindi ako nakikipag-away sa Mr. President. Ang alam ko, ayaw mo rin ng korupsyon. Kasi yan, kahit ilang bisis na nag-uusap, Mr. President, lagi kong sinasabi sa'yo na ayaw ko talaga ng korupsyon. Sinasabi ko, lagi din, sana mapakulong. Sana makita ko sila sa kulungan. Yun ang sinasabi ko pag nag-uusap kami. Sabi ko, President ka, sana makita ko sila sa kulungan. Yun ang sinasabi ko. Mhm. Pero pagka ganito ho, Senator, yung pag-uwi ninyo, lahat ho ng sinasabi nyo na ebidensya, papakita nyo lahat. First thing, yan yung pinaka-gagawin po ninyo? Yes. Kaya nga nag-file ako sa resolution sa Senate para ipakita ko. Yan bang galit? Marami tayong testigo din na mag-testify. Oo. Marami tayong testigo mag-testify at saka mayroon tayong mga ebidensya, video, audio. Para hindi sila masyadong sirang-sira ako eh. Wala ako diyan, nag-focus ako dito. Pati yung alam mo sa totoo lang pati yung itong isang leader ng isang simbahan diyan sa Davao nakikialam at gumagawa-gawa ng issue doon sa sinasabing 3.5, wala namang 3.5 billion na project sa Sarangani. At ang ito naman, biro mo nasa simbahan ka pa, sabi mo simbahan. Sino yan? Biro mo si Kibuloy. Oh. Biro mo sabihin ba naman na may project o 3.5 tapos ang kinunan ninyo ng mga tao ng mga ni Kibuloy, gumagawa sila ng fabricated story, yung kinunan yung building na 1996 pa tinayo. 1996 pa itinayo yung building pero hindi kinunan yung mga bagong building na nagawa. Pero ang budget nun hindi 3.5 billion. Actually, ang budget talaga nun nasa mga 350 to 400 or pinaka-maximum na 500 million. Yun yung training center ng Sarangani. Yun yung na may batas. Hindi 3.5. Hindi ko alam bakit nangangaral ka ng salita ng Panginoon tapos ganyan ka, gumagawa. Hindi ganyan si Jesus Christ. Mga ito I'm sure ang tao magising na. So, sir, hindi ako nakikipag-away pero ginililinaw ko lang yung side ko kasi actually salamat Igan, Conin sa pagkakataong ito nabigyan mo ako ng pagkakataon na magsalita ngayon kasi napapanood ko bugbog sarado ako sabi ko sige lang ang Panginoon may time din na makapagsagot ako and then malinawan din ang lahat kasi kasalanan ko ba na ito yung nararamdaman ko para sa sambayang Pilipino na ipaglaban yung mga mahirap na tao kasi doon ako galing kung saan akong nagmula doon ko bumabalik ako doon at ano man marating ko ipaglalaban ko silang lahat dahil alam ko naramdaman ko na-feel ko lahat ng mga naramdaman ng mga mamayang Pilipino ngayon na nagugutom at naghihirap. Yan ang totoo. Yung bang galit na nararamdaman namin sa'yo, magre-reflect sa lona? Parang kawawa naman ko. Madadala ba yan sa lona? Alam mo, Igan, ito ay righteous anger. Hindi ito, nagagalit ako sila, tanim ako ng sa kanila, but we have God to judge for everything. Mayroon tayong Panginoon na maghuhusga sa lahat ng ito. Ako, isinisiwalat ko ang tama. Isinisiwalat ko ang tama. Ngayon, pilit nilang sinisira ako, pilit nila akong hinihila pababa. So, ibang laban to. Ibang laban naman to ngayon na Senator, no? At kahit bigyan ano natin nangyari, tutuloy-tuloy to.
hanggat nasa katotohanan, tuloy-tuloy ko yan. Diyan ako, may position ako sa politika o wala, basta katotohanan doon ako. Okay. Kasi this yung pagpipreach ko ng Word of God, nagpipreach ako, nagsishare ako, and then tapos kinakain ko rin yun. Hindi ako piki na born again Christian, kundi sinurinder Panginoon ang buhay ko. Nababanggit mo yung corruption, pero nabanggit din ni Paulo Duterte. Ito para ikaw na sumagot dito. Yung hindi mo raw pagbabayad ng buwis, ano na ba nangyari sa kasong yun na senador? Para daw pandaraya din sa gobyerno yun. Alam niyo po, alamin nila muna yung sitwasyon ng case na yon dahil malinaw naman yon at matagal na yun na issue. Matagal na issue at nag-grant na tayo, nagkaano na tayo sa Court of Tax Appeal na yan. Tapos na inakyat nila sa Supreme Court. Dahil wala naman silang basihan. Wala silang basihan para magkautang ako ng ganyan. Pwede ba yung magbibase ka lang sa isang dyaryo, sa isang balita? Hindi naman pwedeng ganon. So, I'm sure ang abogado ko, may mga abogado naman ako, yung law firm ko magsasagot na dyan sa mga lahat ng complete details ng case. Opo. Okay, Senador, good luck bukas. Pare-pare tayo magbabantay dahil sabi ni Secretary Harry Roque, baka isang jeep na lang ang matira daw sa PDP laban. Bukas makita niya today and tomorrow, makikita niya kung isang jeep lang ba yung PDP laban nationwide. Makikita niya today and tomorrow kung isang jeep ba yung PDP laban. Ang PDP laban, mahigit 100,000 members yan. Opo. Mayroon akong data, mayroon akong mga pangalan, mayroon akong mga number. So, confident po kayo. So, confident kayo na nasa sa inyong panig lahat? Yes. Okay. Alright. Senador, salamat sa pagkakataong makausap ka namin at sagutin itong mga isyong ito habang ikaw ay wala nga sa Pilipinas. At sige, happy dinner na lang dyan. Happy malunggay. Salamat, Igan and Kone. Magpasalamat lang ako sa sambayan ng Pilipino. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagsusuporta at pagdarasal. Itong laban ko na to para po sa karangalan ng ating bansa. Maiwagaway natin muli ang ating bansa. Makapagdala tayo ng karangalan. Sama-sama po tayo. Magkaisa po tayo. Katulad sinabi ko, alisin muna natin yung politika. Iba yan. Politics, divide people. Itong sports, unite people. Okay. So, invited ko lahat manood. Kahit yung mga nasa sa kabilang partido o lahat, pagkaisa tayo. In-invite ko lahat. Honor natin lahat. Hindi ito para sa akin. Nagsasalita ako from the heart. Alam ng Panginoon yung puso ko. Salamat sa inyong lahat. Anyway, para naman ito sa ating lahat. Okay. Thank you and keep safe. Stay safe. Senador Manny Pacquiao, live mula po sa LA, LA, Los Angeles, California, USA.